Hello guys, good morning sa inyo lahat. Welcome back to my channel. So ngayon guys, bali andito na kami ngayon. Andito kami ngayon sa may Barangay Pias Jesus Pangasinan. So ngayon guys, bali bububong kami rito. Bali yung may ibang tao natin nandun sa isang project natin. So ngayon bali dalawang helper lamang yung kasama natin. So hindi natin naisama yung lagi nating sinasama na mga skill. So bali ito guys yung gagamitin nating yero, Grace siya, bali 0.5 to guys. Ayan, dito lang nila kinuha to sa may Ordaneta yata. So sila na ang may kumuha dito, 0.5 siya, wave type na. Hindi na natin alam kung magkano yung per LM nito per meter. So ayan guys, tanda hindi na tayo ang nag-estimate dyan guys kung ilan, tayo na lang nagbigay ng sukat kung ano ang haba ng yero. So ito yung gutter natin. Ayan guys, ito yung gutter natin, 18 cut. Ayan yung design ng gutter nya. Ayan, gas. Yan ang design ng gutter nya. Bali 18 cut yan. So dito pala yung wall flashing nila, 12 cut lang, hanggang 12 cut yung wall flashing nila, yung ginagawa nila. So okay lang naman yan yung sa may wall flashing. So ayan yung mga end flashing natin, napakarami yung end flashing. Hindi tayo nag-estimate yan guys. Yung nag-estimate dyan yung kinuhanan nila ng yero. Bali binigay lang natin yung sukat. So ayan, yan pa rin yung mga gutter natin. So ngayon guys, bali pati itong terrace niya pinasabay na, lalagyan namin ng grills. Ayan, kasal ko yung nagsisinsil yung mga kasama ng pagyagay. Kamuta? Kadi mo kita rupo na nakabuhot. So ayan guys, may kasama tayong dalawa na makakatulong natin magbubong dito. Kailangan natin kasi ng may kasama para may mga tagapot ng yero. So ayan, nakasintahan na rin pala nila yan. Nakaipit sa yung mga rafter natin, nakaipit sa hollow block tsaka sa may wall flashing. Ayun, napalitadahan na nila. Bali hindi pa na pala nila natapos guys yan na lagyan ng mga semento. So okay lang naman kung nalagyan na yan, malagyan ng yero. Madali lang naman lagyan yan. So ngayon ang gagawin natin, mag-assemble na muna tayo ng mga gutter sa mga downspout, kasi yun ang mga nauuna, para kapag na-assemble natin yung mga yun, dire-diretso na yung pagbububong natin, mabilis na lang. So ngayon guys, bali assemblein muna natin yung mga gutter at yung mga downspout. So yan guys, balik kulang pa kasi yung mga downspout natin. Yan, nakabit na natin yung mga gutter. Yan lang, butas na isang wala. So kasi mag-umpisa na kami ngayon na magbubong dahil maaga pa, kasi mainit pag tanghali na. Mahirap pagbubong tanghali na. So ayan, nailagay na natin yung gutter. So ngayon guys, mag-umpisa na tayong maglagay ng yero. So yun guys, nakapag-akit na tayo ng isang yero. So ito yung magiging pattern natin, yung umpisa nung pag-layout natin ng yero, yung bubong. Ito kasi yung pinaka-importante. So ngayon, ang gagawin natin, tulad ng dati natin ginagawa, is kulahin nyo lang. Yan guys, tingnan nyo. Ayan.
Pag naka-eskwala na yan guys, tutok mo nga. Ayan. Ayan, ganyan guys. Iskwalahin nyo lang dito sa harap. Wag dito, wag dito. Dito sa harap. Ayan. Pag naka-eskwala na din guys, pwede nyo nang lagyan ng X screw. Ito guys. So ayan guys, nilagyan na natin ng isang X screw. Kahit dulo-dulo na lang, isa-isa lang muna. So yung gagawin nyo, pag na-texture nyo na ng isang o dalawa, lalagyan nyo lang ng guhit yung gitna nung CFR lens nyo para siguradong tatama yung text screw natin kasi mas maganda siya guys, may guide. So ayan guys, makikita nyo may pangguhit tayo diretsong kahit ano, kahit mga tabla or ano, basta diretso siya. Ayan, tapatan nyo lang yung gitna nung ano, yung ginuhitan natin. So yan, guguhitan nyo na, ayan. Yan. Yan, ganyan lang kasimple guys. Para yung mga text screw natin siguradong tatama. Napakainit. Napakainit. Grabe. Tanghali ang tapat. So yun guys, kasi wala sa
Wala si Steel Flat, for sure guys, kasi napakadulas ng yero. Kunting pagkakamali mo lang dito, wala, disgrasya na. So, the best ayan, no? Parang goy! Ayan, no? Pintal pa naman na yun ako. Ha? So yun guys, pagpapisa na tayo, bahala na natin. Bahala na eh. Bahala na sila dito. Kaya makauwi na kami ngayon. Gagawin mo ko na yung grills. So yan, tuloy-tuloy na yung pag-i-air natin. Kasi kailangan lang naman dyan yung umpisa. Kailangan lang naka-eskwala. So kung makikita nyo, teka, makita natin. So makikita nyo guys, so tingnan nyo kung naka-eskwala yan. Kung naka-eskwala yan kasi kahit ipantay nyo lang sa gilid ng sanepa, yung pasyabot natin. Ayan o. Ayan o. Pantay na pantay yan hanggang sa gilid. Ibig sabihin, eskwalado yung pagkagawa ng process natin. Ayan. Hanggang doon sa taas. O, tingnan nyo yung spacing ng kwan natin sa gutter sa yero. Halos maganda ang spacing parehas. So yan guys, tuloy-tuloy lang yung pag-i-air natin. Parang bukid. Madulas, mainit. Init, Saudi. Hinahirapan mo ako, Wesley Snipe. Hirap. Grabing init. Ay, chinera. Ganto mo. Ang sapatos ka. Ano yung done? Ay, grabe. Init. Mainit. So, yan guys, yung pinakaibabaw ng bubong. So, yan, bali, nilagay na namin lahat kasi hindi na natin naharap mag-video kasi may ginawa. Tinabayaan na natin yung dalawang kasama nating helper dito. Tinuruan lang natin sila. Kasi tayo gumawa ng grills sa baba, sa terrace para matapos. So yan guys, yung binubukan namin. Ito yung pinakataas na bubong. At ito yung pinaka mababa na rafter. So yan. So yan yung mga wall flashing natin. So ito yung guys. Ah.
So, bali ito yung pinaka-terrace niya. Ayan. Spandrel na lang kulang ito. So bali pala yung mga end flashing natin 18 cut lahat yan guys, 18 cut lahat. Yung wall flashing natin ayan, bali 12 cut lamang yan. So yan yung pinakalikod ng bubong. Bali spandrel na lang ang kulang nito. Kay March daw pakikisame, sana matuloy. Pakisira man aja Mark at gate. Hindi isira. So ito yung pinaka terrace niya. Hindi ba kasi muna lawat ka. Pinaka terrace niya guys. Ayan, ang ginamit lang natin pinaka truss beam dyan. Ayan, at channel bar. So, ayan, yung mga binutas nating channel bar, hindi pa nila na simento. May sala. So guys, ito yung sa may sala. Medyo hindi lang maayos konti yung pagka-wiring nila. So guys, bali hindi pa kasi siguro tapos yung wiring nito. Nakakalat pa yung mga wire eh. So, yan. So, ayun pala guys. Bali, ginawa na rin natin tong terrace grills niya. Ayan. Ginawa na rin natin yan. Sinabay na natin. Bali, sinulit na tayo ni Madam. Ayan. Ginawa na rin natin yan guys. Ayan. Sinabay na ni Madam yan, sinulit niya. So yung iba dyan guys, pinagdugtong-dugtong lang natin. Yung ibang 2x3 na tubular, medyo matrabaho. Siyempre sayang din nga naman eh. Ginawa lang natin yung iba dyan, pinagdugtong-dugtong natin. So yan ang ginawa natin guys. Ayan, pinagtabi lang natin, pinagdikit natin yung dalawang 2x3 by 1.5 na tubular. Ayan ang naging pasimano niya. Ayan, pwede siyang upuan. So, bali yung mga patayo niya, ayan, 1x2 by 1.5. Yung ito guys, bali 1.2 by 1.5 siya. Saka yung mga pahalang natin, bali by 1 by 1 by 1.5. Ayan yung ginawa natin. Kaya medyo natagalan tayo kasi ang daming pinaayos ni Madam. Tsaka ginawa na rin natin siya ng bubungan nung bomba nila, yung mga tira-tira na ito guys. Ayan, pinagtugtugtong lang natin yung mga tira-tira yan.
Ayan, lahat ng natira na bakal, yan, ginamit na natin. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan guys, tugtog-tugtog yan. So, ayan, para may bubungan tong pinaka gripo nila, itong bomba. Ayan, sinulit talaga tayo ni Madam. Ni Madam. Yan. Mga tira-tira lang yan guys. Bakal sa ginawa namin bubong. Bali yung mga long span yan na nagtabasan lang natin. So dyan na natin inilagay, sayang naman. So, bali yan guys, yung pinaka-site ng kabayan, yung pinaka-site ng bubong. Yan. Okay. Yan na yung kabuuan ng bahay, medyo mainit guys. Medyo mainit, katatapos ng namin. So, yan ang kabuuan, yung terrace niya. So, ayan guys, makaka-uwi na kami. Yun guys, bali nakatapos na naman tayo ng isang project. Bali ito ay binubukan na lang natin. So, babalik na tayo sa project natin sa may Tarlac. So, yun medyo malaki yung ginagawa natin guys doon. So, may mga naiwan tayong tao doon. So, kung nagustuhan yung video natin, pakilike yung mga video natin. Pinutin nyo rin notification bell para ma-update kayo sa mga video natin. At pakisubscribe na rin. Maraming salamat guys.